Siya po, duman ginibo residency in ophthalmology sa St. Luke's Medical Center sa Quezon City, chief resident during her senior year. As in po, board top-notcher, diplomate, board in ophthalmology, fellowship, pediatric ophthalmology, Johns Hopkins University Hospital sa Baltimore, Maryland. Yan, duman po sa USA yan, sa United States of America. Pero ini po, nagbalik digdi sa Legazpi City, more or less mga 2 taon na susog po sa sakuyang research. As in po siya, yaon mga tugang connected sa Legazpi Eye Center. Ansaya pong mga parents, si Dr. Rachele Milante, sa tuya man na amigo. As in po si Dr. Rosita Ranyula Milante, sa tuya man na amiga. Mga tugang buda ang Legazpi Eye Center, ini po nagiging partner kan DZGB pag may mga kuan kay ni, may mga may mga aktibidad kami. Buda, mayagom na si Doc. Mayagom na po si Doc. Si Dr. Jeremy Ng, saro man na anesthesiologist, As in po, may saro sinang aki. Kaya kasi bang ika-text ko si doktora, pwede nga niya po call na lang o text na lang. Kasi nga niya po, nagpapatulog ako ng anak ko. Sabi ko, nga niya ako si Dok talaga, kanya ni personal niyang pigataman an sa iyang aki. Ako yun, mga kwan ba, di ba? Magayon na yan na banding ning kwan, yin inabuda ma, pagabot sa relasyon hanggang sa magdakula. Okay? Sa tuyang tabing guest, mga tugang, tungkol sa tuyang magiging topic mo niyan, si Dr. Rachele Milante Ng. Live via Zoom, ang sa tuyang tabing partner, Dr. Rachele, maray na hap, aga po, hello. Kumusta po, Dok? Okay man po. Kamo po, kumusta? Ay, permit po kaming okay. Regards po kay Dr. Milante at saka kay mama mo, Tatuyang haloy ng mga friend diyan. Apo, thank you so much. Okay. Dok, primero, pwede bang maaraman in general sa tuyang mga viewers and listeners po sa Facebook ang DZGB, ano po ang mga common eye problem nin tao magpunpo sa aki hanggang po kita sa magdakula na? Go ahead po. Okay, so pinaka-common po na naiilinta almost every day sa tuyang clinic is ang error of refraction or mga tao na kailangan magsalping. Iba't ibang klase po yan. Like me, I'm nearsighted with astigmatism. Okay. Iba man so mga pag nag-aabot ng 40, kaipuhan na po reading glasses. We call that presbyopia. So, iba man mga kaipuhan special glasses, mga farsighted po sinda, dahil hindi nagsasalmi, minsan may mga eye deviations, nagaduling or nagabandag. So, yun ang most common. The second most common eye condition that we see, especially now, is dry eye syndrome. So, ini medyo nakakabahala because in the past, we used to see it lang sa mga elderly, dahil ang lawas nila, syempre normal na nagdadry pag nag-aabot kita sa sarong edad, hormonal changes in our bodies, our lifestyles. Pero ngunyan, maski sa mga aki na iting pinainis, puro blink, arog kayan, and then when we investigate, the reason is usually increased exposure to screen time. Ayan. So, yan, second most common. Other eye conditions that we see, syempre, di na mawawala dyan ang catarata because cataract is part of aging. So, gabos na tao, maabot ang sanong edad, kakaiba talagang catarata. Walang exempted dyan. Ang lang rin. Some people, they have it pag 90 na sila, 80 years old. Some people as early as 6 years old. Then, the more scary, mga sight-threatening eye conditions, yung glaucoma, sometimes may mga side effects kang mga bulong, mga nagiinom kang mga bulong for tuberculosis, optic neuropathy. So, yan ang mga eye conditions na madalas iniinom sa eye center. Dok, with that po, na-mention mo na kadakol ng mga common eye problem o diseases kan sa tuyang mga aki hanggang sa adult, ano po ang mga dapat nagibuhon para makaman niya ito kimaray? Ang mga proper eye care para mataman niya ito kimaray sa tuyang mata. Sabi baga, ang mata, yung ang window kan sa tuyang buhay, consider po kung kita clear ang sa tuyang vision. Go ahead po, Dr. Rachele.
Okay, so hindi man sana po inilip. So pinakainun po, we have to find out, alamin natin ang family history because meron po mga eye conditions na namamana po galing sa kulang sa mga lolo, tito, tita. Isa na po dyan yung grados ng mata. So usually, ang tayo baga pag malabo yung mata natin, pag dati namang malabo na, hindi yung malinaw noon na laging malabo. Pag dati nang malabo, mahirap masabi na malabo pala yung nakikita ko until matry mo na, okay, may ililinaw pala yung mata ko. Pero if you have a family history, alam mo ang nanay, tatay mo, nearsighted, may astigmatism, it may be better po na magpa-check na rin, baka meron, no? So kapag alam ang family history, mas nababantayan po natin yung ating eye health. Pangalawa, balanced diet. So, alam natin, yung carrots po, healthy for our eyes, pero any fruits and vegetables, in fact, dark leafy greens. So, example dyan, mga kangkong, spinach, yan po. Healthy po yan sa mata natin. Na-find out din po na yung mga omega-3 fatty acids, example po yan, yung mga fish, no? Tulad ng mga salmon, tuna, yan. Nakakatulong po yan sa dry eyes, no? Pangatlo, i-maintain ang tamang timbang. Kasi po, may mga sakit po na associated sa pagiging overweight or obese tulad ng diabetes na alam natin nakakabulag kapag napabayaan po sa mata. So, kapag wala tayo ng mga sakit na iyan, mas less likely po na maapektuhan tayo ng mga seryosong sakit sa mata na dulot ng diabetes, hypertension. Ito po, very important. Number 3, huwag manigarilyo. Kung naninigarilyo, tumigil na po. Kung hindi pa nagsisimula, huwag na po magsimula. Hindi lang po sa general health ng katawan natin, nakaka-apekto rin po yan sa paningin. So may mga sakit tulad ng macular degeneration, nakakabulag po itong macular degeneration at napakamahal gamutin. Yung katarata, minsan, bata pa, nagkakatarata, iimbestigahan, bakit? Yung pala naninigarilyo, 2 weeks ago, may ganyan akong patient. Tuwang-tuwa yung asawa kasi nung sinabi ko po, dahil sa paninigarilyo, tumigil agad si sir. Takot niya po kasi na mabulag siya. Yes. Hindi makatrabaho, di ba? So yan po, wag manigarilyo. So kung pang-5, ugaliin parating maghugas ng kamay. It's because of COVID, para naging habit na. Isa sa magandang habit na nagawa natin yan. But also, rubbing our eyes can cause eye infections. Ngayong second half ng taon, kapag tag-ulan na po dito sa Pilipinas, season na naman yan ng mga flu. No? Itong flu virus, it can also cause sore eyes. So yan, natatransmit kung parang hawak po sa ilong, may hinawakang maduging surface, tapos nagkamot ng mata. Pag summer naman, magsuot ng sunglasses, no? Sunglasses po, it protects our eyes from harmful UV rays of the sun. So, kapag parati tayong exposed sa UV ng araw, ng sikat ng araw, nakikita natin ito sa mga kababayan natin na ang trabaho ay exposed talaga sa init ng araw, mga driver, farmers, fishermen, nagkakaroon sila ng mga eye condition tulad ng early cataract, yung dulot ng pagtanda. Pangalawa, yung tinatawag na pterygium or yung pugita sa mata. So, kapag nagsa-sunglasses, nakakatulong po ito na maiwasan yung mga ganong eye condition. Okay, next po is use protective eyewear sa trabaho. O kapag naglalaro ng sports. Pag malapit na po ang bagyo dito sa atin, na-notice po namin yan dyan sa Eye Center. Pag malapit na ang mga bagyo dito sa atin, ang mga kababayan po natin nagpe-prepare sila sa indang mga harong, pero may mga napupuwing, natalsikan kang wire sa mata. So yan po, pag ganyan, mura lang naman po yung goggles, kesa naman po ma-operahan pa po kayo dahil nasugat yung mata. Protection na po tayo ng goggles, no? Very important po yan pag nagtatrabaho tayo ng mga gawain sa bahay, construction-related, or kaya kahit naglalaro ng sports. Yung kanina sa introduction niyo, sir, mga tips ngayon po na pandemic, parati tayong virtual classes, work from home, para sa mga parating exposed sa computer, laptops at screen, makakatabang po kung i-apply tayo yung 20-20-20 rules. So, tandaan yung 20-20-20, kada 20 minutes, 20 minutos na kita po ay nagpo-focus sa harani is tumingin, mag-break po tayo after 20 minutes and 20 feet away. So maganda po, nasa may bintana kayo, titingin kayo sa
layo, dalawang talampakan. Kasi po, kapag parati tayo nakafocus sa malapit, nakatense po yung mata natin. Pag tumitingin tayo sa malayo, nagre-relax po yung mata. So, yan po. So, for every 20 minutes, titingin tayo sa malayo, dalawang talampakan, sa tagal na 20 seconds. Madali. Ayun, mas madali. 20 seconds lang ha. Parang, may kanta baga kandok, malayo ang tingin. Diba, tapos sa kanta, tapos na sa 20 seconds mo. Okay. Madali man sana. So this significantly, if aram ko dipisil ini, pag very focused ka sa work mo, tapos after 20 minutes, mapondo ka. Yes. But it will significantly help eye strain, tsaka dry eyes. So, Dok, gusto ko lang kung i-point out po yan ang part na yan. So, ano po ang epekto na medyo malala pag screen-dependent masyado ang sarong individual, lalo na ngunyan na may mga online classes po? So it depends on the age of the individual because it depends on the health of your eye. So let's start with duman sa tuyang mga medyo may edad na, especially more than 40 years old, sa mga babae, sa mga menopause na, because like I said earlier, there are hormonal changes in our body that makes our eyes intrinsically dry. Ibig sabihin, maski di ka nag-gadgets, dry na talaga ang matata because of how our body physiology or so chemical sa lawas ta. Ngunyan, pag pirmi kitang na-expose sa screens, not just computer, even cellphone, iPad, minsan Candy Crush ka, mga sige, Candy Crush, pag-abot ko, sige nga yung luha, mahal na doon ang mata. 2 hours na po nag-Candy Crush. Ayun. So yan, yan po yung mga effect, yung mga symptoms, maarat ang mata, nagpupula, siging luha, so dry eyes po yan. Sa mga aki naman po, napapansin ka mga parents, siging buro. So because try yung mga kids na lubricate yung mata nila by blinking, but because there has been damage already due to the excessive screen time, maski anong blinking minsan dry man diraray. So they need the help of eye lubricants. Pag naiiyan sa clinic, nag-reset na kami eye lubricants, pero pa-moisturize sa mata. O pinakamalala, I would say, it's hard to say kung nakakabuta ba ang screen time. Siguro, dayman. I think that is a common misconception. Lahat na lang dahil sa kaka-cellphone. Mataas, hindi ka-cellphone mo yan. Bako man. So, dry eyes is the most proven na side effect and most common na naiinig. Sa mga aki, there has been studies coming out because they nabaga po sinta nagka-classroom. They don't play outside anymore. They are confined to their homes while doing online schooling. There has been studies na duman sa mga aki na dati na may grado or abot ng nearsighted or myopic, there has been faster progression their refractive or their grado. So, magiging mas makaskas po so pag nakaw ang grado nila. Because like I said earlier, when you are looking at nature, pag sa harap nila po ang biging tense ang mata mo. I see. So that tension, that stress is causing the progression of the grade paglakaw ng grado. Maging mas makaskas. And to be honest, I don't have di ako nag-ibong research sa sakuyang clinic, but I see it more often now. So mga aki na dati, every year sana nagsasalita sa salmi, yan, every 6 months, nagbago na naman sobrado, nag-count na lang. Makaskaso. So what I tell, So what I tell parents, ini po, pwede we can share siguro katabang. Yes. Is to limit the screen. Yan, okay. Pag less than 1 year old, actually, bawal pa ang screen time. Ay, sus ko, pangyayari, pag less than ano ba kaya baga po, pagigipong kawatan sa cellphone, gadget? Yes. Diba? Okay. Tama. I know, sabi ko nga, sir, parent man ako eh. So, dipisil, it's a big temptation. Paano nagtutultol man po talaga pag bigtawan yung cellphone? Nagiging curious ang agyan, no? Yes. Pero 1 year old din below, bawal pa lang po ang mga araw ka na gadget? Natapunto do. May compo sa eye development niya or whatever. Right. Oo. So, bawal ang gadgets mas
not just their eye development, but more of their brain habit, sir, because their brains are so young, they cannot process the very fast images that's being on their screen. Kaya kang brain kang aki yan. Kaya bagay, garusin na may mesmerize, garusin da tulala when they look at TVs and screens, because their brain is not capable of processing that pa. So, nakaka-affect po in So, and then in the long term, pwede pong magkaroon yan ng long-term effects sa inyong attention and focus. Makulitod kaya yung aki. Dahil nagtutultol. Pero exposed kasi sa screen time. So, nasanay na napakabilis nung stimulus. Ibig sabihin, napakabilis nung, di ba pag nanonood po tayo mga video, sige, ang images, ang sounds, ganyan. So, in the end, when they're reading a book, they're doing something quiet and nagpo-focus sa sarong bagay, nasin din ako kontento because they're used to the very fast stimulus given by these programs that we see in TV. Okay, so take note mga parents, pag 1-year-old pa lang pababa, pwede ang mga screen time nag-apekto sa development kang brain, kanaki, doktora, tama? Yes. Okay. Yes, okay. Kasi 2 to 4 years old, dapat 1 hour or less of supervised screen time. So they put wala dun sa TV or sa gadget, dapat yaon sura. And at the same time, the parents have to choose high quality. 1 hour sa night. Let's make good use out of that 1. Pili kita ki high quality. Kung sa nasusunod or get an opportunity for us na turuan po sinda, maybe peppers or numbers dyan sa screen. Saka I want to take note. Yes. Screen time, kabali na dyan so video call. So sabi, may 1 hour na yung screen time, may 1 hour pang video call. 30 minutes ka na. Pag 30 minutes ka ng video call, 30 minutes na sa natatada sa screen time. Yes. So that's included. Okay. Yeah. Dok, ikisingit ko lang pwedeng sarapot ka listener ta. Sabi niya, paano da kaya so ibang parent na busy, wiwalat sa mga yaya so aki, ang libangan kang yaya para pumundo so aki, magpahiling, ipahipampang sa television. So bako pala masyadong maray na practice ang araw ka, it's not a good practice, pero I'm also a parent. Alam ko po kung gaano kadifícil mag-ibuki trabaho, magluto, maglaba, mag-lunch habang may aki po na sige, yaon dyan sa palibot mo. So, syempre, I know it's a big temptation to just leave them, iwalat na sila sa ato pang screen para matapos na sa mga trabaho. Let's balance it po. Alam nga naman, data na dapat sa harap. Pero let's balance it. Yan ang mga pigwawalat for 1 hour, ang iman po. There are a lot of things that give to our children outside of the screen that can boost their brain development better. So, mga simpleng gamit sa harong. So, aki ko, ang mga favorite niya. So, mga dating pigkagan vitamins. So, these simple things, iwalat lang nito, you will find out that they can focus on it for a long time. In mga 20 minutes. And, yun nga ni Ifig sabi ko, so attention nila, better. Compare dyan sa screen. So, yun, balance lang. Yes. Okay. Tayo ang parents, tayo ang mag-set ng goals. Yeah, okay. Go ahead po, no? So, where were we? Sige, balik na tayo. Sa 5 years old po tayo. More than 5 years old. Yan. Mahirap magsabi when I get older kids sa clinic or mga teenager to, pinabayaan dapat limit ka yan. Haputan ka parents ka, mga lola. Sabi ko, difficile yan sabihin mo. Like now, I know some schools, online class na the service from 8 a.m. to 5 p.m. Alam nga naman sabihin ko, 2 hours na. Paano sa ibang klase? Attend ka. So, like I said, kailangan lang may guidance ng parents. So, parents, guardians, we know best for our children. So, dapat, kita po ang nag-guide sa inyo. And at the same time, let us be examples.
good examples, when we are with our kids, let's limit our gadget use. Pag kalaro po natin yung mga anak natin, pag po tayo rin nasa cellphone, syempre nakikita po nila yan. So, oo. So sila ma-attract sa cellphone, bakit ngayon dyan nagtitigil? Mama. So, iwan din na, let's drop the cell phones, let's drop the gadgets when we are with our kids, and let's play with them. So, may rule kami kaiyan, aram yung lola, the dog, no? Pagkaibanan, so apo ninda, they sila marinig sa cellphone. Opo. Dok, sandali lang po, Dok. Balikan po kita. May flash report so pag-iriba mihali sa First District Canalbay. No problem. May aksidente yata dyan sa may Tabaco City and sa report na nako amin initially, gari may sarong gadan. Jumar, good morning, Jumar. Go ahead. Jumar? Balikan to si Jumar Bien, hali po sa First District Canalbay. Hello, Jumar. Alright, sandali lang ha. Tamay nagapol sa kuya kasabago. May aksidente nga po digdi sa may Tabaco area or Malinaw area. Ang duda po may sarong gadan. Sana dai para makuha niya to ang kompletong detalye kay ni. Naputol na si Jomar? Wala na? Okay, sige. Balikan ko na si Doc. Okay na ba? Wala na si Jomar? Wala na? Okay, balikan ko na po si Doc Rachel para matapos na discussion na. Okay, Doc Rachel, go back to you. Hello. Yes, opo. Okay. Sige po, Doc. Please go on. Okay, so balik na tayo doon sa other tips, no? Yeah. I think down to the last 2 tips na tayo for general eye health. So, dito po sa baba, umiwas sa mga napatunayang gamot sa mata. Yeah. So, yan po. Alam ko po marami ngayon sa market na tablets, na vitamins daw po sa mata, or yung mga pamatak na kapag po sabi ng pamatak na kaya niyang gamutin at ng sakit sa mata. Medyo magdududa po tayo doon. Kasi mahirap po yun kasi ang mga sakit sa mata, iba't iba po yung proseso kung bakit nagkakaroon ng ganyang sakit. So, dapat iba-iba rin po yung gamot na target doon sa specific sakit. So, medyo mag-iingat po tayo dyan. Yung iba sabi, FDA approved po, pero minsan FDA approved as a herbal supplement. Supplement po ito, ibig sabihin, dagdag lang, pero nagpapacheck up naman po kayo at ginagawa ayos. Okay lang po. Pero yung iba po kasi parang okay na, nag-herbal naman ako, hindi ako mag-ingit. Minsan delikado po. So kaya po ang advice po namin, at least yearly, magpapacheck sa doktor. Di ba, Dok, may mga instances na, di ba nga ni baga po, lalo pag may sore eyes, nagagamit kigatas kang ina, breast milk, di ba? Yes. May kumpo yan, Dok. May pong mga ophthalmologist, may pag-study pong araw kaya? Well, theoretically, ang breast milk itself, ang component ka yan, syempre iba yung sugar para sa energy. Special man yan, magayon ang breast milk because it has antibodies. Ibig sabihin, gano'n siya ibang antibiotic na halik sa lawas ng ina na kayang maka-target ng certain microbes. And actually, it's a common practice. And I've learned over the years na data easily dismissed because nata yan naging practice. Ibig sabihin, there has been times in the past na naging effective. Pero ngunyan po, yaon na kita sa moderno. Iba na kitang antibiotics na purely antibiotics na. So, kung sakaling may infection ang mata kang aki, I would suggest na ipacheck na lang po ito. Naman, itong antibiotics na sana. Because like I said earlier, breast milk has other components. Ako sanang antibodies. Minsan, sugar component ng breast milk. Yung pa ito nagiging food ng mikrobyo. Minalala po sa infection sa ganun pagpapakaon na sa mikrobyo kang breast milk. Di lalong nagpukusog. So, better to have it check para maresetahan ko ng tamang antibiotics sa mata. Yes. Okay. Go ahead po, Dok. So, actually, tapos na po sa mata natin. So, we can entertain questions. Ito, Dok, may hapot digdi. May mga gadget baga. Bubugtakan niyang mga screen protector, cellphone, laptops,
computer desktops, etc. Nagkakatabang man talaga pa ang susog sa indong pag-aaral. Okay, so medyo in-anticipate ko yan. So I prepared this Tibayo ka daw this ka. poster. Yes. So we would like to thank the Philippine Academy of Ophthalmology Oy, very and good. Society ng Pediatric Society of Pediatric Ophthalmology and Strabismus Society for creating this poster. So very common yun yan. Iyang piga-apod na blue light, sir. Yes. Apod nila Yes. radiation. Yeah. So kung hapon to nindos based sa pag-aaral, based sa studies, sa research, kung may effect yan sa mata, the result is equivocal. Pag sinabi ng equivocal, take it as sure pa. So wala pang hard evidence, magabat na ebidensya na nakaka-affect talaga yan sa mata. So, wala kaming masabing arog ganing amount kang screen time or radiation, arog gani ang effect sa mata. Walang direct cause. Pero it can cause some effect sa tuyang sleep. Okay. Sa tuyang sleep cycle. So, ang lawas na, may hormones yan, may chemical sa lawas na nagsasabi sa inyo, pangkina, matulog ka na, aga na, mata ka na. If we are always exposed to the blue light from our screens, yan ang pwedeng maging effect. So, pwedeng matipisilan din ang tulog. So, if you ask me, anti-radiation glasses, o yan na sabi mo, sir, na pigadupot sa screen, or sometimes some cell phones have itong night mode, on itong night mode. Does that directly affect your eyes? Maybe not. But can that improve my health? Makakatabang my health? Maybe. Especially if pirmi kang nagsa-cellphone sa backseat. If you use these other devices to decrease the amount of blue light that you receive, maybe pwede po yan na makatabang sa mas makatulong your device. So maybe I will just emphasize what we recommend instead of relying on screens, na screen protector na may blocking or the anti-red glasses is number 1, limit the amount of screen time, iwasan ng screen time pagbanggi, pag-scroll, pagbanggi bago magtulog. Itong tigsabit na kasubago na 20-20-20 rule, frequent breaks every from screens. Yes. Pwede nindong i-decrease ang brightness ng screens. Pag maliwanagon ang screen, it stimulates the hormones sa lawas sa the chemicals in our body na nagsasabi na agang yan, pakubang. So, madipisilan ka magtulog after. Yan. Okay. So tapos, instead, sige po, Doc. Okay, lastly, is to increase physical activity. Instead of staying on our screens, maybe go out for a walk, Oo. So, ibig sabihin, Dok, yung liwanag sa screen, depende sa liwanag, nakaka-stimulate ka sa tuyang lawas. Hormones. Yes, so hormone. So, iba kitang hormone na pick-upod sa lawas ng melatonin. So, this melatonin regulates our sleep-wake cycle. So, siya ang nagsasabi, bang lingon yan, matulog kita mo. Kagamon yan, mamata na ka. So, yung amount ng hormone sa lawas na regulated base sa 24 hours kang Kunyan, kapag nagpapare-screen time kita, it has been shown in studies po na itong liwanag at itong radiation screens can affect yung hormone. So dating normal na, kumbaga, amount niya at 9 o'clock araw ka so amount niya, na-decrease. So, when stimulus mo to sleep, naingay ako pipilo. So, it's because of that. So, better to avoid it. Yes, apo. Okay. May haputig ditungkol sa simptomas tabi sa mata. Pero haputin ko na lang kay Doc na in general para mas makuha niya ito gabos. Dr. Rachele? Yes. Hi, Doc. May ano po ang mga common symptoms, lalo na pag po sa aki pa lang hanggang sa adult, na ang sarong mata po, pwedeng ma-diagnose na may iguana po ki problema? So, in terms of symptoms, ang is blurring of vision. Importante kapag pa-check po. Kapag naglalabo ang pag-ibig. The moment na na-feel po naglalabo ang pag-ibig, check na po. Matter of days. Saan po may naiiling kita dyan, ulan na, taon na pala naglalabo, di pa nagpa-check. Pag-abot sa muya, sometimes it's too late po, wala na kitang to recover the vision. Basta naglabo, pa-check po. Other symptoms that we need to
check on is kapag po nagpupula, may discharge ang mata. So normal po sa diit na muta pag nagpupula. Pero pag sige-sige ang muta, bakit na normal, check the eyes. Sa mga aki, kapag po ang sa indang eye alignment, sabi, i-deviate po sa mata. And kaipuhan, check po, there are other things. So for example, yung sa piga-apod ng iridium, may laman po na nagpo dyan sa puti kang mata na pwedeng maglaog sa ito. Pag yaon ba sa puti kang mata, hindi pa yan nakaka-affect sa vision, pero pwedeng may nakati ang nagkarupuwing din pasyente. Pag nakalaog na po yan sa itong mata, nakaka-affect na po sa vision ng pasyente. Ako na dyan iridium, we need to check this also, tanganin mag-guide na. May supiga-apod ng cataract po, nagkaputi sa tahaw kang mata. Before pa yan mapansin kang ibang tao na nagkaputi na sa tahaw kang mata, mapapansin yan kang ako saan ang naglalabo ang pagkakita, but it also becomes cloudy or foggy. Minsan ang istorya sa kuya kang mga puti, pero pirmi po may aso sa inyong vision. So yan, dapat check ang Opo. Dok, may hapot digdi. Ang akin niya daw na sa Manila, na-diagnose na farsighted. May chance pa siyang ma-revert o maulian? So it depends. Okay. It depends on the amount of farsightedness. It depends on the age of the patient. And it depends kung may iba pang refractive error. So kung may iba pang component sa grado. Tama po, so hapot ka ng parent. Because ang mga aki po, pag pinangaki po sila, hindi pa sila, there's a normal amount of farsightedness. Kumbaga, I always explain to parents, ang pantalon na pigtatao sa mga aki sa dit is halaba, tanganing pag nagtakula sila, sakto lang. Yes. Oh. So, garo sa matata, may allowance man. So, may tiit na farsightedness, tanganing pag nag-abot 6 or 7 years old, pag mature na sumata, normal na. So, kung may diit na farsightedness yan, baka may table ka yan sa textbooks, itong diit na farsightedness, laog duman sa normal amount expected for that age, then definitely, na mawara yan farsightedness kang ayan, and mag-abot sa time na day na siya makaipisal. Pero, depende kung halangkawon sa farsightedness, kung baka halawigon sa pantalon, maski mag-normal sa height, halaba man dirara. Yeah. So in contrast, Kandok is nearsighted, di ba? Nearsighted. Paano man po yan ma-determine? Kunigwa ka ng aki. So nearsighted, common layman term, nearsighted. So ibig sabihin, near sa harani, sighted, naiiling. So naiiling niya ang harani. Malabo ang harayo. Okay. So yan sa mga aki na squint pag nag-iiling sa harayo. Pag nagtatry sindang, pag harayo na, malabo na. So yan ang mga nearsighted. I myself am nearsighted. So pag kang igwa pa kitang face-to-face classes, madali ini ma-detect. Usually mga teacher ang nagasurat ng letter sa kanya. O nag-refer because may daan nakakailing pag sa likod nakatupaw ang aki. Kaya gusto magpirmi, naglalakaw pa inutan pag nagpo-copy sa blackboard. Sa harong naman, mga parents, pag nanonood ng TV, yung bata, lapit daw ng lapit sa TV. So, yan ang mga nearsighted na. So, yan, Dok, pwedeng maulian man yan? O talagang diretso na po hanggang sa magtandaan sa rong tao? I wish pwedeng maulian. Tangan, day naman ako magsalpi. But, kung may paraan, ako mismo, dapat nainot na ako na day na ako nagsasalpi mo yan. So, nearsightedness, in contrast to farsightedness, ang reason sa nearsighted is halawig ang eyeball. Medyo halaba ang eyeball than normal. So, for example, I am a 30-year-old female, ang eyeball ko, aron ka ni ang length, mas halaba siya sa dapat na normal kang eyeball, na eyeball kang sarong 33. Because of that, malabo ang So, I need the help of eyeglasses para ma-focus, sunayin ko sa harap. Because ang aki, habang nagdadakula, naglalaba talaga o nagdadakula man ang very unlikely for ang nearsighted. In fact, it's normal, it's expected that as children grow up, as their bodies enlarge, they grow taller, naglalangkaw talaga ang nearsighted.
I So, see. naglalangkaw ang grado. Opo. Expected. Once they reach itong adult size na kanglawas nila, mga 20s or 30s, pinastabilize na yan. So, they na masyado naabot na so size na, adult size na. Yeah, opo. Sabi ka sa nung texter pakitanong hapot ko kay doktora, nga daw tagari may mountain fog na nakakalipod sa paghiling ko, lalo na kung mainit ang aldaw. Itong naan paghiling ko sa rayo na 20 to 15 meter, ko na midbid ang tao o bagay, 71 years old na po ako. Dr. Rachele. Suggestion ko sa tuyang texter is to come right away to the nearest eye doctor na iyan kung nagsasabi niya. May mountain fog. Yes, may fog na. Tapos iyan na naiiting ang pandok ng tao. It could be one of many things, but because of the age of our texter, I would suspect na cataract. Yes. So, kung katarata na ini, kaipuhan ng haliit sa lens kang mata, tanganing maibalik sa dating. In fact, swerte kita kung cataract na. Let's hope na walang ibang problem. Isa, piga-akod na retina or yung sa diagram na inindikit kang mata. Pag cataract, ining lens lang ang may diferensya So, madali lang yan. Pag tinali sa cataract, pwede na. Lens implant, malinaw giraray sa pero kung may problema pa dito sa likod ng mata, which can also cause those symptoms, yung fog vision, ganito, yan, it needs more treatment, bako lang simple surgery. And sometimes, parang treatment. So, we need to check the patient ang aning na taon ng individual. Opo. Ito dok may hapot sabi niya, arin po mas maray, eyeglasses o pigilaog sa mata? Contact lens ito, dok, di ba? Baka contact lens po. Eyeglasses o piglalaog sa mata? Siguro contact lens ang sabi niya. Dr. Rachele. Yes, so it depends on your lifestyle, the age of the patient. So, syempre, mga aki, pag bako pa masyadong responsible sa indang hygiene, hindi ko talaga recommend po. Siyempre, pag maati ang kamot, tapos biglaog sa mata itong contact lens, pwedeng ma-infect sa mata. Pero dakol kitang mga teenagers na very responsible, na habo nila, especially those engaged sa sports, dahil sa trabaho, habo nilang may ng eyeglasses, mas bagay sa indang lifestyle ang contact lens. Igwaman kitang mga halangkahon ang grado po na pasyente na mas magayon ang quality of vision contact lens compared sa eyeglasses na walang reflection, mga distortion na dulot ng eyeglasses. Hindi yan with contact lenses. So, it really depends on your lifestyle, on age, and the amount of refractive error. So, grado mo kung what is best for you. I see. Okay. Ito dok, sabi niya, ang anak ko po, reklamo kung siya ay nagkaklase sa bahay. Kasi sabi niya, sumasakit daw po ang kanyang mata habang nakatutok siya sa screen. Ano po kaya ang pwedeng gawin dito, Doktora? So, kailangan natin ma-check. Anak niyo, papabasahin sa clinic at sisilipin po yung loob ng mata. Susukatan po kung sakaling. Yan po hindi ko na-mention kanina, things bringing eye pain and headache is also a common. Kasi yung mga bata, kahit nga mga matanda na hirap masabi na malabo na pala yung nila kung yun yung nakagawa nila po, vision. Pero ang na-experience nila is pag matagal silang nakapokus sa isang bagay, dahil ng online class, sumasakit po ulo, inakulog. Yung pala, grado na po. Usually, yan ang pagkulugnin pa yun. Ako, actually, experience ko yan. Ito kang ako nag-eyeglass, pag nagbabasa, habang nagbabasa ka naghaloy, nagkukulog ang payo ko mo sa may sentido. Yes. So connected talaga yan po dyan sa part na, yan ang mga araw kong symptoms siguro, dapat sa mga tandaan ka ng mga listeners, estado, Oo, pareho kita sir. Ako, mawalat ko sa ang eyeglasses ko ma. Sir, pag nawalat ang eyeglasses, kapirang oras, kita minakulog ang payuta. Ang reason dyan is itong sabi ko kasi,
When we are focusing on something, matata nakatense. Yeah. Kumbaga muscles nakatense. In the same way, kapag wala sutabang kang salming, so tension ka yan, mas halangkaw. Ibig sabihin, mas grabe so effort na pig-exert kang mata mo. Takaning mailig mo, so pigigibo. So pag haloy mo yan pigigibo na warang tabang kang salming, iyan po ang nangyayari. Minapupo ang mayuta, ang sintido, minsan ang inipato. Yan. Tapos ang iba nagpaparaluha na nagpapamata. This is also a good opportunity siguro sa mga lolo, lola. Eyeglasses will not make the error of refraction first. So ang iba bagang pamahiin. Sabi ka na magsalming. Pag nagsalming ka, lalo mararaot. Yan. Lalo mararaot ang mata mo, malalaiyan. Ang salming po, tabang sa tanganing magibuta po. So dapat ang tungkod. I compare ito at tungkod. Ang pilay baga pag may tungkod, tanganing makaduman siya kung saan siya matuman. Pero di man piglarahay o pigpapalala kang tungkod, so pilay kang tao. Para man epekto. Iyo man ang salming po. Okay. Ihapot ko lang po kay Doc, ano po advice sa mata na very sensitive sa light? Halimbawa po, mahirap makahiling or mahapdi ang mata kapag masyado maliwanag. Okay, so that could be one of many things. Una, you could just be light. I would advise wearing sunglasses or meron pong salamin na kapag lumalabas po tayo sa sa araw, nagiging shades po siya. Pag babalik na tayo sa loob, nagiging clear up, tawag natin dyan, photochromic glasses. So available naman po yan. Oo, so yan yung isa sa tips. Pangalawa, kung medyo mahapdi, you can put eye lubricants po, no? Para pangatlo, this symptom, ito po, natawag natin photophobia, no? So parang sa araw, nasisilaw agad. Pwede po iyang sintomas na mayroong pathology o sakit na nyo, tawag na uveitis or may pamamaga sa loob. So better to check din, lalo na kung kahit nagsishades ka naman, tapos na ginagawa mo naman eye lubricants, pero ganun pa rin, kailangan ma-check na po para may investigahan. Ano ba talaga yung sanhi niya, yung sensitivity. Opo. Isus, kadakol kang haputik di. O, last two na lang ta. Medyo inabot na kami kang oras ni Doc Rachele. Ito po. Doc, 55 years old po ako. May astigmatism po mata ko. May salamin na po ako. Nag-transfer kulay niya pag sa mainit at naggagamit ng gadget, CP. Nagaluha mata ko. Parang akala mo umiiyak. Ano po yun, Doc? Ano po ito, Doc? Sabi niya. Oo. So, nag-eyeglasses naman na siya. Una, pwedeng hindi na po up ng salamin. So, hindi na po tama sa inyo. Lalo na kung more than 6 months to 1 year na yung salamin nyo, baka kailangan na po. Pangalawa po, dahil sa edad, pwedeng may dry eyes din. So, baka kailangan ng tulong ng eye lubricant or moisturizer sa mata para po hindi experience. Pangatlo po, dapat rin sigurong silipin loob ng servos, yung texture po na. Para ma-rule out kung may iba pang bakit niya po karamdaman yan, despite na nakakorek na po yung product sa mga. Totoo yan. Ako nga nagpag-iba ko dyan kay Eglas po sa doktora. After mga more than 1 year, nakanya ako tagariba na naman ang sakuyang mata. Sabi ni Doktora Rosie, pero taon na nga nangyari ang gilas mo, kanya ako sobrang isang taon. I naman pala niya. Yes, we need to regularly. Yes, dapat pala regular and check mo na pang salida ki lens kung talagang kuwan. Opo. Yung medyo curious lang ako before we part ways. Yan sa Indo, sa Legazpi Eye, kadakol ka nakapila, and even sa labo, kadakol ka nagpa-check up masking niya na may issue kita kang COVID. Ano po, may indikasyon na nagdadakol ang tao na nagkakaigwa kidiferensya sa mata? So, sa gabos, nag-limit po kami kang tao sa loob as per health protocol. So, medyo, dati, napapalaog niyan gabo. So, may waiting area kitang nakula sa loob niyan. Pero maski talaga sa laog, maski kayo talaga, nakulong ka mo dyan sa laog nindo, sa sala nindo? Yes. Okay. So, yan, nag-limit kita. Ikaduwang reason is because of the backlog. COVID, So, during the time na nag-lockdown kita, nagsarado man po kami for the health of our
our staff and other patients. So, nagka-backlog. Dahil man baga nagpundo po ang mga tao, nagka-COVID lang. So, kaipuhan din habulon itong backlog. Ikatulo po, naging difficile. I think this is a factor. Naging difficile to travel outside of Albay. So, dating mga siguro nagpapa-Manila to have their treatments done there. Ngunyan, hindi na po sila. So, nagdakol po talaga. Eye conditions related to COVID, if that's what we're trying to. Pero, wala man po. More of naging difficult lang. Like many other diseases mo yan, even high blood diabetes, naging difficult ang access sa arugan care because of the additional complications brought up. Yes. Opo. Doc Rachele, thank you so much po. Siguro baka may mga announcement ka mo from the Legazpi Eye Center or schedule of clinics ninyo. You can announce po on air para po duman sa tayo pa nagkakabisita sa hindi ko po sinang informasyon. Go ahead po, Doc Rachele. Maraming salamat po for this platform, for this opportunity na maabot ang sa tuyang mga kababayan. Legazpi Eye Center po is continuously serving our fellow Bicolanos. We are open from Monday to Saturday, 9 a.m. to 12 noon, and then may break lang po, 12 noon to 1:30 infection lunch break. Then 1:30 open na naman po kami, 5 p.m. We encourage our kababayans po na maggawa ng appointment para po ma-sure na ma-accommodate po kayo. So, through our Facebook page, Legazpi Eye Center, just click the book now button. Kaya mag-scroll down lang po kayo, meron pong instructions how to make an. So, yun po para ma-serve namin po. Apo. Thank you so much po, Dr. Rachele Milante Ng. Regards to Dr. Rosie and Dr. Rolio. Thank you so much po for your time. Alright, thank you. Goodbye. Goodbye. Thank you so much. Mga tugang Dr. Rachele Milante Ng, sa tuya tabing resource person, yan na aga, tungkol po sa pangangalaga kan sa tuyang mga mata.